Masarap humigop ng sabaw pag ganitong umuulan. Kaya naman naisipan kong magluto ng tinolang manok. Tara, samahan niyo akong magluto for today's video. At gagamit nga ako nitong papaya. Nabili ko nga yan sa alagang 30 pesos. Naku, sobrang liit. Pero okay lang kasi dalaw lang naman kaming kakain. Mahal nga daw ang papaya ngayon. Lahat naman talaga mahal na ngayon, wala nang mura. Anyway, nabalatan ko na nga pala dyan yung papaya kaya hiniwa-hiwa ko na. At sunod naman ako nag-prepare ng mga panggisa tulad ng bawang at sibuyas pass forward and ngat naglagay na nga ako ng mantika dyan sa kaserola. At nung mainit na yung mantika ay nilagay ko na nga yung bawang. At hinalo ko lang para magisang mabuti. At nung mag golden brown na yung bawang ay nilagay ko na nga itong sibuyas. Alam ko sasabihin nyo may kulang. Hindi na ako naglagay ng luya kasi wala na akong luya available dito sa bahay. Kaya kung ano yung mayroon yun na lang pwede naman na yan. At kami lang naman ang kakain dyan. Anyway, naglagay na nga pala ako dyan ng pampalasang paminta at asin. Saka hinalo-halo ko lang na mabuti para magmix yung mga lasa. Saka ginigis ako talagang mabuti itong manok para nga mawala yung lansa. Tulad nyan, hindi pa ako nakapaglagay ng luya kaya dapat talaga magisang mabuti. The best din kasing pampawala ng lansa yung luya. Nagkataon naman kasi na kung kailan magluluto na ako ng tinola ay wala na pala kong istak na luya dito sa bahay. Pecha de peligro na rin kasi, charis. Saka kailangan talaga gisahin mabuti kasi nga malansa talaga itong manok. Anyway, ayan nga't naglabas na nga ng sarili niyang mantika yung manok. Kaya yan, hinaluhalo ko lang para hindi masunog. At ganyan nga yung hinihintay ko yung maglabas ng sariling mantika yung manok. Pagkatapos ay nilagyan ko na nga ng tubig. At nilagyan ko na nga rin pala ng magic sarap para naman sumarap. Saka inaluhalo ko lang para magmix yung lasa niya sa sabaw. Saka tatakpan ko lang at papakuluan ko lang ng mga ilang minuto. At habang iniintay kong kumuloy, asikasuin ko nga muna itong dahon ng malunggay. Dahon sana ng sili ang ilalagay ko dyan, kaso nga lang sobrang mahal. Buti na nga lang meron akong nakitang mga bata sa labas, kaya yun pinakuha ko sila sa kapitbahay, Charis. Yes po, malunggay ng kapitbahay yan. Wala naman kasi kaming tanim na malunggay dito sa amin. Tapos binigyan ko lang ng 10 piso yung batang inutusan ko. Para naman may pakonsuelo, ba? Diba? Anyway, nalagay ko na nga pala dyan yung papaya. So ayan, hinalo-halo ko lang, sa katinakpan ko lang at papakuluan ko lang ng mga ilang minuto. At pagkatapos ng mga ilang minuto, ayan nga't kumukulo na kaya nilagay ko na nga yung siling haba. Dalawang piraso nga nilagay ko dyan para naman may kunting sipa. Anyway, nilagay ko na nga rin pala yung dahon ng malunggay. Hinalo ko lang sa katinakpan. So after ng mga ilang minutes na pagpapakulo, ayan nga't luto na at pwede na nga yung hanguin. O ba diba, madali lang naman talagang magluto ng tinola. At yan lang naman yung version ko ng pagluluto. So may kanya-kanya tayong version kaya wag nyo kong i-judge. Anyway, kain tayo mga mare. Thank you Lord sa blessings. At yun lang. Thank you for watching. Bye!